Welcome back to my YouTube channel. Guys, for today's may order ako sa online. Unboxing ako. Para syempre alam ko na yun kung ano. Check ko lang kung kompleto. Nakasubscribe pa naman sa akin si Tutut. Lagot ako. So guys, eto na po. I-open ko na siya. Ang baliw niya. Alam ko na, magbaliktad kaya ako ng damit. Mark? Baliktad ng damit. So guys, eto na, i-unbox ko na siya. Eto kasi yung box, oh. Ang laki niya, diba? Ang laki ng box. From Alshaya. So, yan yung order ko sa online. At ang nag-deliver ay si aramex. aramex.com. So, asan yung gunting? Guys, bawal ako magkita. Uy, kita rin yung anak ko. Side view. Yan guys, aramex from baliktad. Paano mababasa ng aramex yan? From aramex yan guys, aramex. Ha? Kita mo? So, buksan na natin siya. Yeah! Ang hirap magbukas guys. Kasi isa-isahin ko siyang iuwi. Kasi plano ko na sana ngayon mag-grocery, kaso kailangan ko ng maraming stocks ng ganito. Kala mo akin talaga. Nakiki-unbox lang po ako ng pinabili, pero hindi siya sa akin, pinabili lang po siya. Feeling ko akin. May mailagay lang pong unboxing, no? Yeah. Yeah. Ay, sabi yun, ano ba ito? Mahirapan, no? Yan na guys. Ay, mga bubuks. Lalaglag na siya lahat. Ito na po ang logo. Ito na po. Check na natin kung anong laman. Inday. Ito yung resibo. Itabi natin. Guys, ang konti pala na in-order ko. Ay, ang liit. It's so sad. Daya naman niya itong liit-liit. Yan na guys, na-unboxing ko na yung mga laman ng order ko. Yan guys. Kompleto naman siya. Yan. Sika Victory. Sige na. Bye-bye! See ya! Don't forget to subscribe!